shout out to Jane Vlog, Harang Boss. Shout out to Ma'am Scarlett. Ayun, shout out ulit sa inyo dyan. Ayun, may kailangan siya, pasensya na kayo guys. Medyo na late po tayo. Ayun, shout out sa Lazalde. Maxi Tamsakdan Manoy. Ayan, Tamsak. Maraming salamat sa patamsak mo dyan, Manoy. Ayan, shout out sa iyo, Ma'am Jing Lag. Magkalala at okay lang ako. Alagdar Bias Luz. Ayan, sige. No problem, Ma'am Jane. Pipili po natin. Kamusta, boss? Okay naman, okay. Ayan, paragdag ng views, boss. Kamusta? Ayan, sige. Pipili natin yan para mag-views natin. Silipin natin, Ma'am Jane. Baka hindi pa tayo nakadikit sa iba mo, no? Dikit na pala. 4,900 subscriber. Ay, wow. Jaffer Sniper Official, Takatagumpay, Kasaward. Ayan, sige. Bibigyan natin ito, Ma'am Jing, kasi alam ko nakadikit ako. 52 views. Katagumpay, hashtag Zaward. Ayun. Kay Alas Jafar. Tamsak Harang, ay maraming salamat sa patamsak Harang mo yan, Ma'am Zamra. Ay, majakit ka na, Ma'am Zamra. Ayan guys, pa-view naman natin yung nakapin dyan, si Ma'am Jing. Ayan, 3 views ay Ma'am Jing, ha? Ayan, may rajatat siya, Ma'am Zamra. Ayan guys, naka-view tayo. 3 view kay Ma'am Jing. Salamat, host. Ayan, Ma'am Jing, mahawak ka ng cellphone. Naka-view pa tayo sa computer. Ayan, 4 million viewers natin yung Miguel Jodod ulit. Eh, mabala ka dyan guys kung may mga premiere po kayo para matamsakan po natin. Lods RC sa Brema, may lasya sa Lods. Ngayong gabi diha. Saudi ka pa, host? Ma'am Jing, Saudi pa rin, siya ko.
Tapos din harang boss. Ayun, maraming salamat sa parang dyan mga boss. Dito pa rin sa Saudi. Lagi niya ako nanonood kasi nito kay Los Jaffer. Matagal na rin kasi ako itong subscribe ni Los Jaffer. And Los RC, maraming salamat sa pag-download. Ayan kayo support naman pa view naman nakapin sa taas. Ayan kay Ma'am Jing Vlog. Nakadikit na ako lahat sa iyo Ma'am Jing. Ha? Dati ka pa nang dalawa. Nakasabay sa isip ng panahon. Wait, share kita sa GC namin. Ayan, maraming salamat sa iyo Ma'am Jing. Papasok mo ito, Ma'am Jing. Ayudahan natin kahit tag-5 lang. Ma'am Robbie Afal, tamsak harang share. Ay, maraming salamat sa patamsak harang mo dyan, Ma'am Robbie. Kamusta naman si Ma'am Robbie? Ay, konten tiyaga lang yan, Ma'am Robbie. Maabot mo rin yung 4,000 kasama mo na yun. Na-miss kita. Ay, si Ma'am Samara di siguro. Dan, Dikit Kalimbang nakapin. Ay, maraming salamat sa iyo, Ma'am Scarlett. Ay, maganda rin niya yung mga vlog ni Rose Jaffer. Dan, share GC co-host. Ay, maraming salamat sa iyo, Ma'am Jing. Yes. At Scarlett, salamat sa iyo, Madam. Ayan guys, masaport naman natin naka-pimp pa-view kay Ma'am G. Pangapat na view to Ma'am G. Madarama Bumoy naglaho na. Isa ng iba. Ayan mga isang tuloy dyan sa 5 million viewers natin. Maraming salamat sa pag... Ayan sa tao dyan sa mga members ko kay Ma'am Scarlett Vlog, Ma'am Carmen Acos, The Vlog, Los Aldes, 7 Bro, Noel na ha? Ay, Nor Familia, Manong ay Sir Ma'am Bros Vlog. Ayan, maraming salamat sa inyo. Mahal mo ako, nagtiwala sa iyo ang puso ko. Ay, maraming salamat sa pabiji-biji dyan, Ma'am Jing Vlog. Okay nang bahay ni Ma'am Jing. 4,000. Ayan, Ma'am Scarlett, maraming salamat sa iyo. Ma'am Zamra, Ma'am Ruby. Sa mga rubis si Ma'am Samra din ang kadala nito. Hanggang kabahan kayo guys sa mga premium nyo dyan. Para matamsakan natin, madikitan po natin kahit 5 banana lang. Panuran natin yan. Kaya pang-4 na views sa'yo Ma'am Molo, ha? Hindi kasi mahina kasing camp eh.
Dapat gano'n kasi. Paano yung pag gano'n? Kilikili ko nakikita eh. Always nga lagas din, host. Oo nga, naglalagas ka, Ma'am Jing. Ako nga, hindi ako makalis-alis sa 1-7. Pero hindi siya naglagas ngayon. Ganun talaga naglalagas, kahit Diyos nga naglalagas yun. Ayun. Ayun, pang 5 views. Siyang marunong magmahal. Ako lagasan ng 40. Laki ah. Ako naman, hindi naman ganun kalaki. Minsan tag 10. Kaya din ako masyado nangingisda, Ma'am King. Ayun, 8 million viewers natin yung mag-love shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Ngayon, babala kayo guys sa bahay nyo dyan. Ako may mga pa-premiere po kayo dyan. Dikitan po natin. May pandikit po tayo dito. 5 lang. Okay. Tamsak dan po. Ayan, Lods Biobio. Mag-love shoutout. Maraming salamat sa pagka-Lods Biobio. Ayan. Thank you so much, Lods Biobio. Ayan, supportive na si Lods Biobio. Ayun, ano pa tayo sa harang. Ayun, pa-view naman natin guys, kahit 1 minute lang o 2 minutes lang yung nakapin sa taas. Ayun, sige ma'am, baba mo para palitan po natin yan. Shoutout sa Ma'am Scarlett. Pwede natin isang yan. Isang link lang. Ayun, ito ang premiere ko. Sige. Ayun, mga shoutout Sir Ma'am Marilo. Ayun guys, kung may mga po kayo, baba nyo lang yan guys ha. Ayun guys, pa-support naman natin, pa-thumbs up, pa-view. Ay Ma'am Jing. Iwan na po kayo ng bakas, mabalikin si Ma'am Jing. Kung saan ka nakita Ma'am Jing. Ayun Ma'am Marino, maraming salamat sa pagdalaw. Thank you so much, congrats. Breakfast tayo. Samahan ninyo ako, mga palangga, OFW, Kuwait. Ayun. Ayun, sa Kuwait din para si Ma'am Jake. Ayun, marami yan. Si Ma'am Scarlett, sa Kuwait din po yan. Just
sa puso mo. Pag-ibig ko sa'yo. Saka muna natin yung ano mo. Oo, quiet din yan si Ma'am Zamra. Ayan, mga quiet din yan sila Ma'am Jean. Hindi na ako mag-iwan ng bakas. Ayan, sige lang. Ruby Apal, hi, harang. Ayan, maraming salamat sa parang niyo. Ayan, patamsak naman guys. Ayan, pa-premiere, pa-view. Ayan, wala pa kayo nabakas guys. Titis. Ayan, sa akin din yung Ma'am Jing yung mga nakatamsak yan. Jing Vlog Tan, ayan si Ma'am Marilo. Ayan, si Ma'am Marilo sa quiet din yan, Ma'am Jing. Alala. Dan sa premiere. Ayan, salamat sa iyo, Ma'am Scarlett. Sisi, Malu, magiging shout out. Ang puso nagmamahal. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Marilo. Sa patamsak mo sa premiere, si Ma'am Scarlett. Ayan, baba kayo dyan guys para mapindi natin tayo. Ayan, baba lang po kayo dyan guys ng ano nyo para matamsakan po natin. Dan ulit kay Jing. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Scarlett. Face nga ba, face. Yan na muna tayo kasi hindi naman yung kantaw kasi puro cover song na. Scarlett Vlog, full pack, madam. Ayun. Sige, maglablaban po kayo dyan. Maraming salamat.
Ayan, sila, ayan. Sana kayo magkakataon. Isang lugar lang po kayo. Si Ma'am Marilo, si Ma'am Scarlett, at si Ma'am Zamra, mga Kuwait. Daming mga vloggers sa Kuwait. Ayan, Marilo LTW. Home cooking and food vlog sila host. Ayan, hi din sa'yo, ma'am. Hi. Home cooking. Ay, maraming salamat sa pagdalaw. How are you? I'm fine. Oh, syempre. Anyut from India. Ayan, welcome my friend. Thank you for coming. And please drop your link, my friend. Home cooking from India. Ayan, please connect yung nakapin sa taas. May Tagalogin na natin. Ayan. Home cooking food vlogs. Main channel. It's TBB. I will check your link, my friend. 809 subscriber. Okay, I will give you 5 banana, my friend. It's your curry. Wow. Please connect to NH and everyone. Ay, sorry. Egg Pepper. Thank you so much, Jose. Welcome. Egg pepper masala recipe for egg masala gravy. Ayan. First, ayan, please connect from na nakapin sa taas, my friend. Hindi na ako marunong matagalog o English. Dan sa to sa nakapin. Ayan, Ma'am Marlo, maraming salamat sa iyo. Ayan guys, support naman si Home Cooking. Ayan, check nyo na lang kung nagbabalik siya. I will give you 5 banana, 809. Yeah. I will give you 5 banana. Wow. Vlog Dan. Ayan. Jing Vlog Dan. Ayan. Thank you so much, Home Cooking. Ayan. 809 subscriber. Ayan, Marilo Dan sa'yo, ate. Sige guys, magkablaban po kayo dyan, guys. Yung guys, dikitan ko muna to si Home Cooking. Pero tapos ito maya. Ay, sauce for helping. Ayan, welcome. Ayan, I will give you 5 banana or 6 banana. Home Cooking OTW. $810. Ayun, 810 ka na. Ma'am Scarlett, maraming salamat dyan. Panoorin natin yung video para kapit na kapit. Thank you, my friend, Jing Vlog. Ayan, guys. Ayan, pag-waitin natin kahit 820. 810, 812 mo. Shout out, Frelods! Ayan, welcome sa iyo, Frelods. Maraming salamat sa pagdalaw, Frelods.
Wala kang overtime, preloads? Ayan, egg pepper masala recipe. Egg masala gravy. Kulo pepper, ha? What's up, preloads? Ayan, okay na naman, preloads. Ito. Still flying, sabi mo nga. Sabi ko sana, preloads, na still kicking eh. Ayan, na-miss kita. Siyempre, ikaw din, preloads. Hindi ka na nagparamdam, preloads. Siyempre, busy sa trabaho, preloads. Unahin mo na yung trabaho, preloads. You like egg pepper masala, host? Yes. Asan ang hagdan? Direct ako, preloads. Direct ako, preloads. Asan ang hagdan? You like egg pepper masala? Home cooking and food vlogs dan. Haba ng pangalan. Ayan, sige guys, para ma-view natin mamaya, ha? Ayan, pasensya na kayo guys, hindi kayo kilala ni Prelos. Ayan, thank you Prelos, hindi mo ko nakalimutan. Thank you. Ayan guys, pa-view naman natin si Ma'am Marilo. Ayan, home cooking. Maglaro muna ako, bye. Sige, Ma'am Scarlett, laro ka muna dyan. Ngunit lobat ka, lobat na ba? Guys, ipipin po natin yan. Yan, home cooking dan. Sino yan? Si Ma'am Scarlett no Prelos? Oo, laro yan si Ma'am Scarlett Prelos. Parang pamilya sa akin si Prelos. Nasaglit lang guys, ha? Ayun guys, para isang lang, para isang pin na lang. John Jim Vlog, shout out. Ayan. Nelson Ramos official. Ayan. Ayan, para ipin ko yung mamaya pagkatapos po kay Ma'am. Thank you, Hoz. Hoz 814. Check natin. Ayan, maraming salamat sa iyo, Prelos. Kumusta kayo mga-blazing? This is my mother channel. Ayun.
Ayan, sige guys, sipin ko na to. Maraming salamat yan ang dikit kay nagtamsak sa premiere ni Mama Jing. Para ma-view naman natin sila. Ayan. Hi guys, ma-view naman dyan nakapin kay Ma'am Marlo. Juice kay Ma'am Marlo. Ayan, sige guys, i-view ko lang to kay Ma'am Marlo. Ayan guys, pa-support naman yung nakapin sa taas, pa-view. Baga pa-dikit naman kay Ma'am Marlo. I'm a blood cancer patient. Please pray for me, house for my son. Ayan, in Jesus' name. Yeah. Ayan. Ayan. I pray for you, my friend, home cooking. Nagkita-kita sa mga YouTuber. Celebrate the Scarlet Vlog. Ayun. Ayun, I pray for you, my friend, home cooking. Blood cancer patient. Ayan, thank you so much, Ma'am James, for BGBG mo dyan. Ayan, 79,814 views. Ayan, yes, house, I request all friends here, please pray for my recovery zone. Ayan, bless guys, pray naman natin si home cooking, yung sa kanyang son recovery. Ayan. Dan, Ma'am Jing. Salamat kay Nelson Moa. Ayun. Gabi ang dahilan. Ayan, magkit. Oh, sarap na kain nila. Ba, daming cake 22 thumbs up. Ayan, Ma'am Samsam. Miguel, shout out siya, Ma'am Sam. Ayan, Ma'am Samsam. Bibiyo mo yung ano? Height view. Ayaw mo dyan kita. Ayan. Ayan guys, padikit naman. Pag-view naman. Ayun, Sir Samra, shout out. Shout out na Sir Samra. Sabi sa Freelancer. Ayun, maraming salamat sa iyo from Francine P. from Jing Vlogs. Ayun, thank you so much sa iyo, Ma'am Francine. Ayun, salamat sa iyo, Ma'am Jing.
Ayan, shout out Francine, shout out boss. Ayan. Shout out sa lahat ng mga boss dyan. Ka-GC ko yan, host. Ayun, maraming salamat sa lahat ng mga ka-GC. Shout out sa lahat ng mga ka-GC ni Boss Jing. Ayan, may shout out Lalabs Jing. Ayan guys, support naman natin naka-pin sa taas. Ayan. View ko lang yung kay Mama Ren. Ayan, maliit pa bahay niya yan. Sige, baba mo para mabigyan natin ng kahit 5 lang. Diba? Patulo. View na rin pa. Pulot ko lang ito. Ayan, sige, preloads. Ayan guys, view naman natin yung minaba ni preloads. Ayan, view ko yung preloads. Huwag kang maglala. Ayun, ganito pala kasasalo ng choice course to buy. Ayan guys, pa-view naman ng Freelads Nelson. Ito po mansion ko. Sige ma'am Francine, dikitan po natin. Yudahan po natin. Ayun, 54 view. Ayun guys, pa-view naman ng campaign niya sa taas padikit. Ayun, kay Preloads Nelson. Okay. Para isang dikitan ko lang mo yan. Ayan, mga shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Ayan, dikitan at maglaban tayo forever. Ayan, sige. Forever, dikitan, lablaban. Kumusta ka na, Preloads? Ayan, okay naman, Preloads. Ayan, guys, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ayan, pipick ko natin si Ma'am Blazy. Para isang ano ko na lang. Saka si Ma'am Jean. Ay, si Ma'am Branzine. Ganito pala kasaya. Ano yung kasaya tayo? Tama ba ka ulit, Preloads? Ako nga, Preloads eh. Diet sana ako eh. Napapayat talaga sana ako, Preloads. Kaso, baga hindi kaya ng katawan eh. Blazy Dan! Ayan, maraming salamat. Ayan guys, si Ma'am Blazy. Ayan, Preloads na sa pabalik yan. Guys, tapusin ko na ito guys, ha?
Ayan. Hi, ma'am. Ako pumayat, Prelods. Ayun, kamusta naman trabaho mo, Prelods? Ganon talaga yung Prelods. Taba mo nga, Prelods eh. Wala ka sa view ko to si... $400. Lods Francis. Ma'am Francis kasi nilagay ko eh. Sige lang, Lods Francis ha. Gusto rin nilagay ko. Ayan. Francis, ayan, sige. Paul, watching ako kay Marilo. Ayan. Nelson Dan, thumbs up viewing. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Marilo. Ayan guys, pasupport naman din nakapin sa taas si Mama si Lord sa Francis Corner. Ayan, 411. Dating dikit po, Ma'am Marilo. Ayan, dating dikit. Ayan, dating dikit po, Ma'am Marilo. Tanggalin natin yun para nagsalita, mawala yung sound. Ayan, pangatlong, panoorin ko na itong video. Manila Bay, ganda ng Dolomite Beach. Parang ka nasa ibang bansa. Ayan. Maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ayan, support naman natin nakapin. Pag-view naman dyan kay Ma'am Blazy. At saka kay Lods Francis Corner. Ayan. Hindi lang ako nakasupport lagi. Pasensya. Okay lang yan, pre, Lods. Alam naman natin, prioritize mo natin yung trabaho natin, pre, Lods. Siyempre. At least okay na yan. May trabaho ka na dyan, pre, Lods. Kaya pag may time ka, live ka lang para sa yung repeat. Kaya hindi na ako kilala ni Ma'am Scarlett, Prelad. Ayan, laro yan si Ma'am Scarlett. Attack! Nag-a-attack yan eh. Hello host at sa lahat. Ayan, Roger Gonzaga. Maraming salamat sa lads, Roger Gonzaga. Francis Corner Dance sa iyo. Ayan. Yung thumbs up dikit ako sa iyo, host. Maraming salamat yun dyan, guys. Ayan. Ayan, bali pangatlong dikit na sa iyo, Lods. Francis Corner. Ayan. Ayan guys, support naman natin nakapin sa taas, pa-view. Pa-view natin kay Ma'am Blazy. Shoutout Falcon, Ninang's Vlog. May love shoutout sa'yo, Ninang's. Magandang Ninang, may love shoutout. Welcome Falcon. Ay, maraming salamat sa pamember mo yung Lods Roger. Ito pa siya. Ayan. Ang dalawang baliw, kakaibigan natin, miss ko na din. Ayan, busy yata yan sila, Prelos. Ayan, maraming salamat sa Lods Roger. Gonzaga. May buhok na kaya sa airport? Shout out all. Marilo Dan, dikit dito sa ninja ko. Mag-iwan ka po ng bakas YTC para bukas. Kita main ko. Ayan. Ninang ko, mano po. Ayun, Ninang mano po. Yan, thanks Marilo. Ang bait nyo po. Ayan. Welcome host. Ayan, maraming salamat sa Lods Roger Gonzaga sa pamember mo dyan, Lods.
Ayan. Sige, baba ka lang ng ano mo, Lods, para ipipin kita. Ayun. Ayan, pa-view naman guys, pa-pin. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Jing. Ayan, maraming salamat sa lahat yan ng mga ka-GC ni Ma'am Jing. Thank you so much sa support. Ayan, Pre Lods. Maraming salamat. Ayan, Ma'am Scarlett. Ayan, sige Lods, Roger. Ayan, tapusin ko na ito para mag-pin po natin. Ayan, tapusin ko na Dikit si Friends Corner. Ayan guys, support nyo naman si mga Lods Roger Gonzaga. Dan Kablesi ng Dubai. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Scarlett. Ma'am Scarlett, baka din pa niya ako, Dikit. Ayun guys, pa-support naman natin si Lods Roger, mga members. Okay? Ayan, pipingin na mamaya Lods, ano? Para tapusin ko lang ito view kila Frelas na Ma'am Lazy. Tsaka kay Ma'am kay Lods Francie. Ano yan? Bubudol tuloy ako. Ganito kasi sa loob. Hula ko sikat si Ma'am Scarlett mo. Oh, sikat na pala si Scarlett. Ayan, shoutout sa Ma'am Samara. $10,800K. Aba, laki sabi ni Los Roger pala. Wow. Sana all. Ayun, kay support naman natin si Los Roger. Ayun, maliit pa yung bahay niya. Sa 10 lang. Ayun, 400 basketball shooting out edition. Review ko ba? Dalawa view sa'yo, Lods. Sir Samra, hello po. Ayun. Sir Samra, hello.
Ayan, 415 kay Lods Francis Corner. Ayan guys, support naman natin si Lods Roger. Ayan, babing baby pa yung kanyang bahay. Ayan, BJ lang muna ako po. So, ayan, sige Lods Roger, maraming salamat sa iyo, sa pamember mo Lods. Ayan, sige. Ayan, habang pinapanood ko rin yung mga video mo. Thank you so much sa Lods Roger. Si Sir Samra, kilala ko din, pero si Ma'am Scarlett po, hindi ko siya kilala. No worries yan. Ayan, thank you so much, Lods Roger. Thank you po. Ayan guys, tapusin ko lang po ito pa-view kay Frelos, saka kay Dikit kay Lods of Phrases. Gabi! Sana all, malaki ang bahay. Oo, Ma'am Scarlett, malaki ang bahay ni Lods Roger. Nandito ako ngayon sa iyong dalawang video, Lods Roger. Basketball shooting, arcade edition. Yan, Scarlett, balikan kita. Sana all sikat, Thais po. Ayan. Guys ha. Ayan guys, pasupport naman kanina pa kayo nakadikit kay Nor. Malit pa yung bahay. $460. Ayun guys, maraming salamat ulit yung Dikit na view kay Friend Lods Sanson tsaka kay Lods Francis Corner. Ayun guys, papasupport naman kay Lods Roger. Ayan, silipin nyo na yung bahay niya guys. Iwan na po kayo ng bakas, babalikan niya po kayo. Ayun, Friend Lods, maraming salamat sa pagkulitan mo dyan. Ayan, Lods Francis Corner, 416, 417. Lumigaya ka. Sinundo ko na si Lola Neldetet, manlaktetet, naliligaw na siya. Ayan.
Tamsak. Ayun, ito na si ma'am nila. Tamsak. Kaya maraming salamat sa patamsak mo yan, Aling Nels. Di ba? Mahal mo ako. Ayun, guys. Ayun. Ayun, okay. Maraming salamat, Los Francis Corner. Ma'am Jing, thank you so much sa pag... Ayan, pa-support naman natin guys ang aking bagong member sa taas. Si Los Roger. Ayun. 10 subscriber pa lang siya. Harang! Ay, maraming salamat sa parang mo yung Arenals. Kung hindi mo pa sunod, hindi pa siya makarating dito, Prelods. Siyempre, pasisyahan mo na yun sa masakit na yung mga tuhod ng mga yan. Prelods. Kailangan talaga kaya-kaya niya. Alam mo naman, bagong kararating lang galing sa Espanya yan. Yung Espanya, yun ang mga nanako po na sa atin. Galing sa Espanya yan. Yan, Ninang's Vlog. Maraming salamat sa pa-heart mo dyan. Ayan. May premier din si Lola, Nelda Tet. Ayan, sige ma'am na Nelda. Tapsakan po natin yan. Yan, Ninang, maraming salamat sa iyo dyan. Aba, sigurado ang premier. Matanda na yun siguro. Hey. Oo, matanda na yun. Tama na Ninang pag matanda na. Masakit yung mga tuhod. Roy, matanda na malakas pa, ha? Ninang ko, miss you po. Ayun, Ninang ko, miss you po. Ay, mano. Ma'am Nelda, shout out. Ayun guys, masupport naman natin sila, Roger. Ayan. Yung aking bagong members. Siyempre, tamsakan ko rin si Ma'am Neldas. Tapos si Piping kita, Ma'am Nels. Naglibot sa likod ng aming bahay, bakasyonan. Ay, sana all. Wala nindatet, manlatek, matanda ka na daw, sabi ni Ninang. Hindi sabi ni Ninang, matanda na daw. Wala naman binanggit si Ninang pangalan. Nelda siguro. Mission to Sir Nelson. Ayun guys, support naman natin nakapin si Sir Roger. Ayan. Masilip naman ang kanyang bahay guys, pangluoy kayo, maawa po kayo. Late pa ng bahay niya. 10 subscriber pa lang po siya. Ayan. Ating Nels, pagkatapos ko ito mamaya, kay... Sino ba rito? Gusto mo makurot sa singit nyo? Sino ba rito matanda, Prelos? Wala, parang mga bata rito, Prelos. Bata tumutubo pala ang mga ipin. Ayan, basketball shooting airfield. Ayan, kita ko lang sila sa Roger. 426 views. Ayan guys, patamsak naman natin pa-premiere ni Maring Neds. Ayan. Pag kayo magtamsak sa premiere ko, mabubuntis kayo. Pag hindi daw kayo, pag di kayo tamsak sa premiere ko, mabubuntis kayo. Kaya magtamsak na tayo guys, baka tayo mabuntis.
Alam ko parang bata kung umiyak si Lola Nel dati. Baka alam mo, pre. Lagi ata umiyak si Lola Nel. Siyempre may apo rin si Lola Nel. Kaya Lola na siya. O, di ba? Ako, lolo na nga ako guys kasi may apo na rin ako eh. Ay, nako. May tet ka talaga, Nelson Tet. Ayun. Ayun, kasama naman natin guys sa Laz Roger, yung aking member. Habang ako ay nagdidikit pa muna sa kanyang ano. Tapusin ko lang to guys para mapin natin si ating Nels. Hindi na ako sa makapagkanta. Wala nang ano, hindi ko na hindi ko na ma-change music. Ano na siya, sharing na kagad. Hindi ko alam yung YouTube ngayon, may strict ko na eh. Walang action. Hindi ko ma-open yung tool niya. Kaya nga, dinispute ko na lang lahat eh. Kaya ko lang kung ma-okihan lahat yun. Aha! Yan, tawa sa prelos. Wala na ang sampal ng B12 mo, prelos. Wala sa prelos. Hindi. Pagka, yung prelos eh, hindi na marunong masyado yan eh. Yung mag-islap. Wala. Pagka nakabuilo yung prelos. Ay, nako. Wait lang guys, ha? Ayun. Last ticket ko na ito kay Roger Guzman. Para matamsakan natin yung premiere niya. Ayun, 7 million viewers sa ating mga shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Shoutout sa lahat ng mga members ko dyan. Siyempre sa new members natin si Loz Roger. Maraming salamat. Ayan, Loz Frances. Maraming salamat. Ayan, dandahanin na natin yung bahay mo para hindi siya malagas, sayang din naman. Kasi pag sobrang dikit naman, uubos din lagas yan. Tama na yung 5. Ayan guys, pasaport naman natin upcoming premiere ni Ading Nils. Ayan, pipin natin mamaya. Ayan, ito na guys, pipin na po natin kay Ading Nils. So tapos na rin tayo kay Laz Roger. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan sa pagtamsak kay Laz Roger. Oo, tama, Prelos. Pwede rin malagas. Tamsak na, Sir Roger, sa premiere mo. May premiere ba, Sir? Ay, salamat. Mapin na rin ko. Pagkano yan, ipipin po natin. Ang tamis na... Ayan, yunahin mo natin premiere mo para mapapin ko rin siya. Si Nor nga eh, Nor pamilya, lagi nalalagas yung bahay niya. Yan ay million viewers natin mga live. Tatuloy sa inyo dyan. Maraming salamat sa pag-BG nyo dyan. Yan guys, patamsak naman yung nakapin sa taas guys. Oo, kahit Diyos naglalagas. Mahirap talaga.
Ayun guys, bawalan po kayo ng mga link dyan guys para madikitan naman sa kanal. Paano naman kasi nanakot ang null distance, sabi magjo-joint test. Hindi tatama sa takot ma-joint test ang host. Ayoko na ma-joint test. Takot na ka ma-joint test. Saan napunta to? Oo, Camprilos. Mamaya wala itong magdikit kasi maraming may joint test dito. Kaya madamsak naman yung nakapin sa taas, guys. Maluoy mo. Secret food, diary. Yun, ito na si Lola Bigs. Ayan. Kaya salamat sa patamsak niya, Lola Bigs. Sekreto lang tira ni Lola Bigs. Si Lola Bigs pala. Si Secret food, diary. Si ano pala. Lola Bigs ako, Lola Bigs. Si Daddy B pala. Tapos may dugtong pa ang igala. Send ko kay ating samsam lahat ng igala na. Ay wow. Sana. Bawal mag-juntes ang host kasi baka mabintay siya. Oo, bawal tayo. Mabintay tayo dito. Baka dito stone tayo. Hey. Ayun guys, matamsak naman yung nakapin sa taas. Ayan. Ayan, dito na rin si Ma'am Scarlett. Ayan, matamsak naman natin guys yung nakapin. Pero isahin ko na lang ito para isa na lang. Ayan, mga shoutout ulit sa inyo yan guys sa lahat po ng pa-BG-BG. Maraming salamat. Ayan, may nakapin po ako dyan guys. Pasupport naman natin si North Famia at saka si ating Ned sa kanyang premier. Pinag-isa na po natin. Tamsak ulit sa nakapin. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Scarlett.
Kuya Nelson Ramos official dance sa video mo. Ayun. Yan, Ma'am Zam. Maraming shoutout sa Ma'am Zam Zam. Ayan, mahal namin Carmen. Maraming shoutout. Kaya po Ma'am Scarlett, Nefrel Loads. Ayan. Welcome, Colonel Zon. Wala ba kayong mga ano dyan? Mga premier. Ayun guys, type nyo lang yung mga pangalan nyo dyan. Lalabas yan. Kasi yun na, Spelos, type nyo lang yung pangalan nyo dyan. Ano din Carmel, may shout out. Ayun, silipin ko lang guys. Ulit pa nakalikit ito. Prelos, hindi na ako magtatagal. Tulog na ako. Papasok pa bukas. Ayan, sige, Prelos. Pahinga ka naman yan. Maraming salamat sa iyo, Prelos, sa pagdalaw, sa pagkulitan dyan sa baba. Kamusta rin kayo ng Blaze dyan? Sige, Prelos, mag-ingat dyan kayo, Prelos. Alam natin ngayon, masyadong mainit ngayon. Ayun, inom lang maraming tubig. Kasi diskarte kasi dyan. Ayan, sige, Prelos, maraming salamat ulit sa pagdalaw. Ayan. Alas 8 na pala, alas 9 na pala dyan. Ayan, mga 2 hours din naman yan makapagpahinga din. Ingat kayo guys. Ayan, sabi ni Fellows Nelson. Ading Nelson, I miss you. Wala mo na akong tubig. Aling Carmen. Ayan, maraming salamat dyan. Sleep well ko yan na Zone Ramos sa vision. Ayan, Mas Scarlett, maraming salamat sa dyan. Ayun.
Ayan, mga shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Ayan, mga shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Ayan, mga shoutout. Ayan, sa mga members ko dyan, mga shoutout. Alos Roger pala. Sama ko. Ayun, naka 1 hour na. Ayan, sakit na sa tainga. Hindi na talaga ako kakanta. Ayun, Ma'am Scarlett, mga shoutout. Maraming salamat sa video dyan. Gagawin ko lang to guys sa mga Dan sa video mo, Ading Nelsonet kay Ading Blessed. Ayan. Kay Ading Blessed. Ayun. Thank you, Tet. Ading Neltet. Oh, di ba? Mag-ingat, Tet. Kayo dyan, Tet. Ha? Kumain, Tet, ng kanitet. May Tet. Pero may Tet. Ayun, shout Tet sa lahat, Tet. Sa mga viewet, Tet. Dan or Famia. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Marilo. Thank you so much. Ayan, congratulations sa iyo, Ma'am Marilo. Thank you. Ayan, sa daot kay Ma'am Nel de Tet. Kay Mahal Ading Carmitet. Ayan, kay Ma'am Scarlett. May tit na kay Ma'am Scarlett kasi kaya okay tit na yun sa kanya. Ayan guys, pasupport naman yung mga members ko guys. Iwan lang po kayo ng bakas kay Bro Noel Naraha, kay Lord Salder Zeben, kay Ma'am Carmen Acosta Vlog, kay Norfa Mia, ayan, kay Manong Azer, ayan, kay Ma'am Scarlett Vlog, ayan, kay Ma'am Marvelous Vlog. Iwan na po kayo ng bakas yan guys. Pangalanan nyo na kay Falcon. Dan, ayan. Daniel Daya, maraming salamat sa Ma'am Marlo. Thank you so much. Kahit mga viewers natin yan, maraming salamat ulit sa pag-support. Ayan, thank you. Iwan lang po kayo ng mga bahay. Baba na kayo ng bahay nyo dyan, guys. Para madikitan, tamsakan po natin, dikitan po natin ng 5555. Ayan, 55 Haligo Sardines. Ayan, maraming salamat sa pabiji-biji yan, Ading Nels. Ang si Ading Nels. Napakabait na Ading Nels. Saka si Mahal Ading Carmen, ang napaka-supportive mo dalawang magkapatid. Yun. Ako'y nabubulot tip na. Nabubulol. Thanks, Ma'am Marilu. Ayan sabi ni Ading Nels. Ading. Ano nga yung Ading? Kapatid, di ba?
Ayan, shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Mapalan, base yun, base mga shoutout sa inyo. Ito po yung DJ Falcon ng 99 Visayas Station. Basta Radyo Pambo. Ayan, shoutout sa lahat ng mga Ilonggo dyan. Ay, sa lahat ng mga Bisaya pala. Kasi yung Bisaya kasi sakop din po ng, ang Ilonggo, Iloilo sakop ng Bisaya. Ayun. Shoutout sa lahat ng mga taga-Western Visayas. Ayan, shoutout sa lahat dyan, Maluzon, Visayas, Mindanao. Ano oras pa natin? 8:46 na ng gabi dito sa Middle East. Siyempre sa Pilipinas, alauna. Mag-alas 2 na ba? Alas 9, alas 10, 11, 12. Laona. Ayun, maglaona na. Ayun, pa-support naman yung nakapin sa taas dyan guys. Upcoming premiere. Ayun. Pa-support din sa bahay ni Nor. Nor Familia. Ayun, mabala po kayo ng link nyo guys. Pa-short horse, pa-short. Ayun, pa-short horse. Ayun, sige. Ayun, pa-short naman si Ma'am Merlo. Sige naman, pa-short. Birthday cake cutting. Ayun, sige. Ay, wow. Sila ni Ma'am Scarlett. Sige. Ayun, maraming salamat ulit sa inyo dyan guys para mapin natin itong pa-short ni Ma'am Merlo. Ayun, maraming salamat sa nag-thumbs up dyan sa premiere ni Ading Nilda. At sa lahat po, ayun guys, pa-view naman natin ang ano ni Ma'am Marlo. Ayan. Ano na siya? 40 view. Ayan, birthday. Ayun, 14. Pangatlawang view. Ulitin natin ito. Wow, sarap ng cake ni Ma'am Scarlett. Oh. Sana all. Yan, mula Ma'am Francine. Lodge Francis. Maraming salamat sa PBB. Yan guys, pa-view naman natin. Wow, dami yung pagkain nila. Oh. Busy si Ma'am Scarlett ah. Oh, sana all may pa-cake. Ayan, pa-view naman guys, pa-short ni Ma'am Marlo. Pangapat na view sa iyo mo, Marlo, ha? Si Ma'am Davy. Hindi ko kilala itong iba. Ay, si Grace. Si Grace kasama ni Ms. Scarlett. JJ ng aking radyo. Ayun guys, pag yun naman natin nakapin. Ito natin paglabas ng mga kaibigan ni Ma'am Marlo. Tulog ng mga tao, ha? Ayan. Kaya na sila, Ma'am Marlo. Busy na. Ayan guys, mga 2 hours magpahinga na rin ako. Ayan, maraming salamat ulit sa pagdala, Ma'am Marlo. Oh. Review ko lang yan. Thunder. Open.
Ang dami din kasi naka-live. Yan naman sa video na loves, Marlo. Ayun. 20 thumbs up ka. Thanks, Lalabs, Nelda. Oh, busy si Ma'am Scarlett. Oh. Ayan, sa tatalit sa inyo dyan guys, pa-view naman natin nakapin sa taas dyan. Ayan, pasilip. Si Marilo. Sumisi ka dyan, Ma'am Scarlett. 91 thumbs up na. 43 view. Si Scarlett, panoorin mo. Oo nga. Ano view mo yun, guys? Ayan, pang-anim na view. Wow, nakausli yung ni Ma'am Scarlett. Bunga nga niya, nagsalita si Ma'am Scarlett. Parang binibigyan nyo na lahat yata ng palibot yun. The birthday celebration, cutting the cake, ready for it. Ay, sana on. Ayan, meron ka palang video niyan, ako wala. Ayan, siyempre busy ka, Ma'am Scarlett. Kaya wala ka mo ng last view na ito para anim. Tapos mag-DJG na tayo. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan, guys. Ayun. Mayroon niya pala, wala. Wala siya. Diba? Yung birthday celebrant, wala siyang video. Ayan yung oras natin, naka 1 hour and 30 minutes na po tayo. Maraming salamat ulit sa inyo dyan, guys.